Hi! So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung pinagstayan namin na hotel nung nag-Boracay kami. At isasama ko na din yung updated travel requirements papuntang Boracay. Hindi lang to room tour. Magbibigay din ako ng review dun sa pinagstayan namin sa La Carmela de Boracay. So, paano? Tara na! Pero bago tayo mag-room tour, tingnan muna natin kung ano yung mga requirements ngayon papuntang Boracay. Ito, sabi dito, hindi na pala kailangan ng QR code pag pupunta tayo ng Boracay. Kasi diba dati, meron pa tayong fini-fill upan dun sa Aklan website na to. So ngayon, hindi na pala kailangan yon. So ang kailangan lang yung tourist arrival form. Siyempre, kailangan pa rin ng vaccination cards or vaccination certificates. Kailangan pa rin yun. Tapos yung hotel booking, kailangan pa din siya. And of course, valid ID. Ngayon, kung may kasama daw kayo ng mga babies or infants, make sure na dala-dala nyo yung birth certificate. Kung may kasama naman kayong mga AFAM talaga, siguraduhin nyo na may dalang passport. Pakita ko sa inyo yung booking na ginawa ko last year dito sa La Carmela de Boracay. Itong hotel na to, itong La Carmela, actually budget hotel to pero okay na okay pa rin siya kahit mura lang siya. Kung nagtitipid kayo or kung gusto nyo naman na mag-splurge na lang sa ibang bagay like sa pagkain or sa mga tour activities, okay na, pwede na kayo dito. Yung nabook ko pala nun, standard room lang pala siya. Pero yun nga, kung napanood mo yung dati kong vlog, makikita mo doon na na-upgrade kami into Executive Deluxe. Ito, makikita nyo dito yung mga room types at saka yung mga prices niya. Bale, actually, alam nyo, ngayon ko lang nalaman, mas mura pala mag-book sa website nila. I-take note nyo lang din, meron kasi talagang low season, high season, at saka super peak season. So, syempre, pinakamahal pag pupunta kayo during the super peak season. Ito nga pala yung mga amenities ng rooms. Basta, yung sa amin, since na-upgrade kami, nagkaroon kami ng bathtub at saka balcony. At syempre, mas lumaki yung room namin. Ito, meron din pala silang airport transfer. Kaya lang, parang mas mura yung sa Klook. And definitely, mas mura pag nag-DIY ka. At madali lang naman mag-DIY. So, ito, nandito yung mga dates, yung mga low season, high season, at super high season, at saka yung check-in time and check-out time. So, ngayon, pakita ko na sa inyo yung room na nabook ko dati. Yan yung hallway. Nasa third floor kami. May elevator nga pala itong hotel na to. Mapapansin nyo, itong hotel, medyo luma na siya. Well, kasi talagang luma na siya. Tinayo siya nung 2004, tapos nag-renovate sila nung 2013. O, diba? Mag 20 years na pala siya. Pero huwag kayong mag-alala kasi mukhang safe naman tayo dito. Yun nga lang, meron silang mga furniture na kita mo na ano talaga, may wear and tear na, ganyan, parang luma na. So, siguro, yung area na yan, pwede pa silang mag-improve sana dyan. Pero alalahanin nyo, nasa station to ito at talagang beachfront siya. So, yung mga ganyan, maliit na bagay na lang yan. For me hindi ko na masyadong pinansin yan kasi komportable naman ako. Tapos, very ideal pa yung location, ang lapit sa lahat. So, yung medyo may mga itsurang luma, ganyan, okay na yun sa akin. Tsaka yung value for money, grabe, ano na yun, panalo na, syempre. Kasi, magkano ba yung binayad ko dito? Nasa 3,000 lang yata, dalawa kami. Lahat na yun yung 3 days, 2 nights. Tapos, so parang lumalabas, 1,500 lang per person. O, diba? Grabe na. Tapos, may buffet breakfast pa to nasabi ko na ba? May buffet breakfast siya. O, diba? Sobrang tipid na ako talaga. At kita nyo naman, diba? Ang laki ng room namin. Tapos, as usual, syempre may TV, may mini fridge. Ayan, may mini fridge, tapos may mga kape, may balcony pa. Ayan, yan yung the best sa akin sa lahat. Although, syempre, itong balcony, nakaharap kami kasi sa kalsada, kaya medyo maingay. Pero, okay lang yun sa akin kasi yung iba nakikita ko, walang balcony, at saka kung meron man, ang katapat nun, building din. So, ito, jackpot na ako dito kasi, kita mo naman ang aliwalas. Mahilig pa naman ako magkape sa umaga dyan, sa balcony. Actually, nag-dinner pa nga kami nung pamangking ko dyan, yung tinake out namin. Diyan sa balcony namin kinain. So, kung tatanungin mo ko kung uulit pa ba ako dito sa La Carmela, ang sagot ko ay big yes. Sama ko pa dito yung buong pamilya ko. Thank you for watching at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Paalam!